Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Nawawalang Cessna plane sa Isabela na tagpuan na. Pagpasa ng panukalang batas ng menstrual leave, suportado ng ilang kababaihan. Serbisyong medikal alok ng ilang ahensya sa Northern Luzon. Pag-aalaga ng mga kabayo, alamin. At Senator Francis Tolentino at PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. kinilalang adopted son ng Bauco Mountain Province. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Suportado ng ilang kababaihan ang panukalang batas na menstrual leave na kasalukuyang tinatalakay sa Kongreso. Malaking tulong daw ito, hindi lamang sa kanilang mga trabaho kundi maging sa kanilang mental health. Magbabalita Charles Limon. Tila kalbaryo ang dinaranas ni Jeniel kapag mayroon itong buwan ng dalaw. Malaking dagok daw ito, hindi lang sa pag-aalaga ng kanyang mga anak, pero pati na rin sa trabaho. Tapos gusto mo lang nakahiga ka lang, mga ganun. Mabigat. Opo, masakit siya talaga. Parang kinakrample talaga yung puso mo. Ang security guard namang si Raquel, kapag may dalaw, iniinda na lang niya ito. Pag nagkakaroon po ako, hindi naman po nananakit yung mga puson, yung sakto lang po naman na lalo pa nga akong sinisipag pag may ganun po eh. Kompormi po sa siguro sa ano na ng katawan po natin ngayon. Ayon kay Dr. Eira Venice Brioso, hindi raw biro ang sakit na dulot ng dysmenorrhea. May mga patients po kami, nakangailangan talaga sila ng gamot. Meron yung mga nagpa-pain reliever. Meron din po yung mga dysmenorrhea na parang nahihilo sila. Meron din po yung parang hyperacidity, ganyan. May mga causes po talaga na ganyan kapag nagkakaroon ng menstruation. Ano po. Kaya naman, suportado nila ang pagpasa ng menstrual leave na tinatalakay ngayon sa Kongreso. So meron din kasing times na kapag may dysmenorrhea, meron din yung parang mood swings na nahihirapan din talagang mag-focus o kaya mag-function doon sa days na yon. Para sa mga iba po kasi minsan po talaga yung iba hindi na nga nakakabangon po. Okay lang po sa kanila po siguro yung ibang mga babae po talaga, sir. Kasi yung iba nakikita ko masakit talaga yung mga puso nila, katawan, mga ganun po eh. Ang House Bill 6728 o ang Menstrual Leave Act ay ipinila ni Cotabato 3rd District Representative Maria Alana Samantha Taliño Santos. Sa kanyang bersyon, bibigyan ng 2 araw na leave ang mga kababaihang 6 na buwan nang nagtatrabaho sa mga pinapasukan nito tuwing magkakaroon sila ng buwan ng dalaw. Hindi sakop ng panukalang batas ang mga buntis at mga nagmenopause na. Ang mga employer na hindi magbibigay ng menstrual leave ay maaaring maharap sa multang 50,000 pesos at pagkakakulong na hindi bababa sa 30 araw o hindi lalagpas ng 6 na buwan. Hindi pa nakasaad kung paano ang monitoring at implementasyon ng naturang panukalang batas. Ikinatuwa naman ito ni Governor Raffy Ortega David ng La Union na nagpasa ng menstrual leave kamakailan sa mga empleyado ng pamahalang panlalawigan. Sa mga una kong tinutukan when I sat down as the governor was to implement our menstrual privilege dito po sa probinsya po natin. And nakikita po natin because it was just said in the news a few days back na the Congress is also now exploring a bill to implement menstrual leaves for all the women in the entire nation po to have 1 to 2 days menstrual leave po whenever dinadalaw po yung mga kababaihan po natin. So excited po ako nitong Women's Month. I hope to serve as an inspiration for all the ladies, for all the women po dito po sa ating probinsya, dito po sa ating bansa. Tatalakayin pa ng Committee on Labor and Employment ang nasabing bill para sa gagawing pagbasa sa Kongreso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Iba't ibang tulong
tulong at serbisyong medikal ang hatid ng iba't ibang ahensya sa Northern Luzon. Narito ang balita. 58 Dagupenyo ang nakatanggap kaninang umaga ng pinansyal at medical assistance mula sa pamahalaang lungsod at DSWD. Mismong si Mayor Belen P. Fernandez ang nangasiwa sa nasabing programa na naglalayong ipakita sa mga residente na sila ay may kaagapay sa buhay. Samantala, dental services, tuli at gupit, ilan lamang yan sa mga libreng ibinigay ng mga public at private health frontliners at iba pang medical forces sa mga residente ng Ginaang Pasil Kalinga para sa serbisyo caravan. Simbolo raw ito ng binadang o pagkakaisa para sa pag-unlad ng bawat isa. Sa Mountain Province naman, isang feeding program ang idinaos ng Bauco Municipal Police Station sa Mayag Daycare Center sa Sitio Baangan. 54 na estudyante rin ang nabigyan ng mga school supplies. Mas pinalakas na serbisyong medikal sa mga liblib na lugar sa Cordillera ang handog naman ng Department of Health. Ito ay sa pagdedeploy ng ahensya ng 13 mga bagong doktor sa ilang baryo sa Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga at Mountain Province. 3 taong maninilbihan ang mga ito sa mga baryo. Ang Doctors to the Barrios program ng DOH ay nagsimula pa taong 1993 para sa pagsulong ng public health. Randy Guzman para sa Luzon Headline. Isa sa mga atraksyon sa Baguio City ang horseback riding. Mahalaga daw na mapanatiling maayos at malusog ang mga kabayo. Kaya naman ibinahagi ng isang nag-aalaga sa mga ito ang ilang tips na ating aalamin kay Jose Robert Inventor. Easy, easy. Let's go play. Easy. Let's take a walk. Parte na ng buhay ni Darwin ang pag-aalaga ng mga kabayo. Katunayan, ito na ang bumuhay sa kanilang pamilya sa loob ng 30 taon. Malaking tulong sa buhay namin kasi ito yung sentro ng pinagkakakitaan namin. Karamihan dito nakapagpatapos na ng mga anak sa pag-aaral. Kami, saksing buhay kami na dito namin tinatawid yung pang-araw-araw naming buhay. Easy, Flame. Naging kasangganan niya sa buhay ang alagang kabayo na si Flames. TLC, Tender Loving Care. Parang i-part mo na rin na part ng pamilya mo. Araw-araw niyang sinusuklay, Easy, easy. Let's go play. kinakausap at tinitiyak na malinis ito. Parang yung tao rin na pag may trangkaso, ganun. Pero dahil sa paiba-ibang panahon sa syudad, kung minsan madaling dapuan ang mga ito ng sakit. Mga cough, fever, tapos colic. Yun yung mga common na sakit ng kabayo dito. So, dapat yun kailangan proper hygiene ng mga kabayo para maiwasan yung ganung pagkakasakit nila. Pero naging malaking dagok kila Darwin ang pandemya. Kasabay nito ang paghina ng resistensya ng kabayo dahil sa kawalan ng pantustos sa mga pakain at bitamina. Dagdag pa raw dito ang naitalang kaso ng Equine Infectious Disease o EIA sa lungsod noong 2021. Dulot ito ng mahinang resistensya ng mga kabayo. Namatay ng mga kabayo is yun yung kinamatay. Natural death kasi livestock eh. So si pandemic, nung dumating si pandemic, wala kaming kita. So pumayat sila, wala kaming proper na pakain. So bumaba yung resistensya. Laking pasasalamat nila dahil agad na napigilan ang pagkalat nito. Ano, kahit na iganyan mo yan, pwede yan. Ang 41 taon namang horse handler na si Jimmy, dinapuan naman ang alagang kabayo ng sakit na butones. Wala parang ano lang, bigla lang na lalabas siya. Bigla lang talagang lalabas siya na magbubukol-bukol yan. Maswerte na lamang daw at agad itong naagapan. Talagang pagka tinamaan siya, grabe na talagang magiging ano niya. Kasi meron yung iba dito sa amin, nagsaksak sila ng antibiotic. Mas lalong dumami yung yung butones, naglabasan lalo. Kaya upang protektado ang mga ito sa anumang sakit, regular ang kanilang pagpapaligo sa mga ito. Hindi, kumbaga sa akin, napamahal na talaga ang kabayo eh. Kabayo talaga. Oh. Kasi halos nabalian na ako dito sa kabayo eh. Pero talagang still kabayo pa rin. Treasure mo. Bigyan mo sila ng pinaka-the best na treatment. In return,
Siyempre, sa'yo rin yung credit nun. Magkakaroon ka ng magandang customer. Sa tamang pag-aalaga sa mga kabayo, balik nito'y pag-asenso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, nawawalang Cessna plane sa Isabela natagpuan na. Mga sakay hindi nakaligtas. Ang detalye abangan. Ano ang kaibahan ng Panamox Antibiotic Caplet sa Panamox Forte? Ang Panamox Antibiotic Caplet ginawa sa layon na makapagbigay ng mas epektibong antibiotic sa mabilis na pagaling ng mga manok pansabong, habang ang Panamox Forte ay siyang pinakaunang antibiotic water-soluble powder na may 4 na kombinasyon ng human-grade formulation tulad ng amoxicillin, tylosin, paracetamol at carbocysteine na mapabilis ang pagaling ng mga sakit ng sisiyo ng hybrid na mga manok at biik. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet stores sa inyong lugar. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Nahanap na ang Cessna 206 na nawala sa Isabela noong Enero. Investigasyon sa ano nga kaya ang nangyari sa eroplano, sinisimulan na. Narito ang update sa report. Matapos ang 44 na araw ng paghahanap sa mga bulubundukin ng Sierra Madre sa bahagi ng Isabela, natuntun na pasado alas 11 ng umaga kahapon ang nawawalang Cessna 206 plane na lumipad noong ika-24 ng Enero mula Kawayan Airport papunta sana sa Makunakon. Natagpuan ito ng mga rescuers mula sa Makunakon sa tulong ng mga guide ng Divilacan sa Barangay Ditarum, Divilacan, Isabela. Pasok ito sa 20-kilometer radius. Kung nakikita niyo po dyan sa mapa, siya yung site delta natin. Ano na po natin yan, na-target na natin. Ang problema lang sir, yung tubig na mataas. So hindi, actually sir, tinarget na po yan ng same group na sinend natin. Hindi lang nila kayang tawirin sir, bumalik po sila. Actually sir, dalawang team po yung diyan na hindi nila napuntahan. So salamat po ngayon at bumaba yung ilog. Nakapasok po yung mga SAR po natin, SAR team. Sa kasamaang palad, sa paunang investigasyon ng Incident Management Team, walang nakaligtas sa 6 na sakay ng eroplano. Bali yung information po kanina, nung unang tawag nila, kung paano nila nakita. Unang nakita nila is bangko ng eroplano and then watak-watak daw po yung mga parts kasi pati mga damit po is nakasabit daw sa mga puno. Latest information po, identified na identify pa daw yung katawan. Kaya lang may isang body ata na nahiwalay yung isang ulo.
Aabutin daw ng 3 araw ang retrieval sa katawan ng mga biktima. Kasi yung mga nasa area naman po ngayon is walang mga dalang gamit para maibaba yung mga bodies. So, expected sir, bukas sila makakarating dun sa area. So, not sure kung anong time. Basta yung expected po natin na maibaba yung mga bodies po dito is within 3 days. Puro pupuno, wala pong dire-diretsong lakad yung ating mga retrieval operators o mga retrieval personnel. Kailangan po iwasan nila po yung mga puno. Tutungo naman ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa crash site para simulan na ang investigasyon sa pagbagsak ng eroplano. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Iba't ibang programa para sa mga residente lalo na sa mga kababaihan ang isinasagawa sa Candon at Vigan, Ilocos Sur. Magbabalik sa report, Charles Limon. Upang ipagdiwang ang Women's Month sa lungsod ng Vigan, isang artwork making contest ang inilunsad. Aktibidad ito ng City Social Welfare and Development Office na nilahukan ng iba't ibang women's organization sa lungsod. Nagharap-harap ang mga kalahok sa Vigan Conservation Complex. Dito, ipinamalas nila ang kanilang angking galing sa paggawa ng obra. Hinusgahan naman ito ng mga hurado. Agad namang pinarangalan ang top 3 winners habang ang mga bigong manalo ay nag-uwi ng 1,000 piso na consolation prize. Namahagi rin ang ahensya ng food packs sa mga senior citizen at mga magsasaka habang school supplies naman ang ibinigay sa mga estudyanteng mula sa indigent families. Sa lungsod naman ng Candon, Ilocos Sur, binigyan ng tulong ang mga indigent families. Maliban dito, binigyan din ng rosas ang mga ina bilang pagpupugay sa kanila at sa pagdiriwang ng lungsod ng National Women's Month. Isa ring art exhibit ang binuksan sa City Hall lobby ng lungsod. Nilahukan ito ng local councils of women at mga opisyal ng city government ng Candon. Tema ng art exhibit ay Empowering Women Through Art. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tanong ng isang nahuli for a traffic violation, bakit daw ini-impound agad-agad ng traffic enforcer yung kanyang motorsiklo? Tama ba yung action na ganon? Republic Act number 4136 o itong ating Land Transportation Code says that if your vehicle, whether car or motorcycle, is involved in a vehicular accident, ito ay nagbibigay kapangyarihan sa pulis na i-impound yung iyong sasakyan. Actually, ang wording ng Land Transportation Code is, the police may impound yung vehicle on the ground of reckless driving. So, 2 notes ang dapat tignan natin dito. Isa, only the police or land transportation officer can impound. Pangalawa, dapat merong vehicular accident na nangyari bago yung pag-impound. So doon sa tanong niya, for a mere, halimbawa, seatbelt violation, wala kang seatbelt, pwede bang impound ng traffic enforcer yan? The answer is no. So yung enforcer, yung ating mga tanod, yung ating mga organizations na tumutulong sa traffic, hindi po pwedeng mag-direct na ma-impound ang iyong vehicle for a mere traffic violation. Yung police officer can only impound if there is a vehicular accident, lalo na pag merong namatay doon sa vehicular accident. For other vehicular accidents, choice ng pulis yan. Kung banggaan lang, walang namatay, nasira lang yung mga kotse, then it's a choice of the police officer. But if there is
death in the accident or the vehicular incident, then necessarily kaya may powers yung police na i-impound ang inyong motor vehicle. Susunod, Senator Francis Tolentino at PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. kinilalang adopted son ng Bauco Mountain Province. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Atin namang silipin ang mga kaganapan sa pagdiriwang ng Bagnas de Bauco sa Bauco Mountain Province. Dalawang malalaking personalidad, hinirang na adopted son ng bayan. Magbabalita Jose Robert Inventor. Pinangunahan ni Bauco Mayor Randolph Awisan at Congressman Maximo Dalog ang selebrasyon ng ika-17 Bagnas de Bauco sa Bauco Mountain Province. Suot ang kanilang tradisyonal na kasuotan, sinayaw nila ang takik dance. Sikmat, may panisigawa na kaya kunod ka. Amin ay ipagawas ng matapos ng... Nagdaos din sila ng ritual gaya ng pitik, sikmat at salibongbong. Dalawa sa mga inimbita sa pagdiriwang, sina PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. at Senator Francis Tolentino. Bagamat hindi nakadalo ay nagpadala ang mga ito ng mensahe. Dahil dito, sa bisa ng Resolution Number 2023-053 ng Sangguniang Bayan ng Bauco, formal nang naging adopted son ng bayan ang mga ito. Pingos o respetadong elder ang ibinansag kay PNP Chief Rodolfo Azurin Jr. Iginawad naman ang pangalang Giyokyokan o ang huling pinuno ng Miligan Tribe kay Senator Francis Tolentino. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!